Hapon po sa inyong lahat. Narito po tayo ulit sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser para sa updates ukol sa current pandemic situation ng ating bansa at upang talakayin ang mga initiatives and programs na ipinapatupad natin sa ating laban kontra COVID-19. Kahapon po ay mahabang ating naging talakayan ukol sa pagbaba ng mga bilang ng mga kasong namamatay dahil sa COVID-19. Ibinalita po natin na noong June 1 ay nakapagtala tayo ng pinakamababang number of deaths in a single day with only 3 deaths mula noong early March. Gaya po ng sinabi natin kahapon, ang decreasing trend in the number of mortalities na ito ay magandang indikasyon ukol sa effectivity ng ating national pandemic response. Ang pagbaba nito ay nangangahulugan na mas maayos na po ang paraan kung paano natin minamanage sa ating mga ospital at pasilidad ang mga pasyente ng COVID-19. Ibig sabihin po nito na pipigilan na po natin ang paglala ng kanilang mga sakit, kaya kakaunti na lamang po ang mga namamatay dahil dito. Ngayong araw naman po ay pag-uusapan natin ang isa pang indicator kung paano natin masasabi kung ano ang kalagayan natin at kung epektibo ba ang mga strategies na ating ine-employ. Pag-uusapan naman natin ngayong araw na to ang sinasabi naming critical care utilization rate o kung gaano kalaking porsyento sa ating critical care resources ang ating nagagamit para sa mga pasyenteng nasa critical stage na. Pinapakita po ng critical care utilization rate kung kaya pa ba ng health system natin ang dami ng mga pasyenteng nangangailangan ng mas mataas na antas ng management at kung kailangan pang dagdagan ang mga resources dito. Ipapaliwanag po natin upang maintindihan natin kung bakit marami tayong pinag-aaralan na datos bago makapag-recommend kung ECQ pa rin tayo o pwede na tayong mag-GCQ. Bukod sa testing, contact tracing at iba pang ginagawa natin upang mapigilan ang pagkalat ng COVID, ang last line of defense natin ay nasa hospital setting, ang treatment, management, and critical care. Kapag nag-positive at nagpakita ng simptomas ang mga taong may COVID, dapat nating matiyak na naibibigay natin sa kanya ang mahusay na medical treatment kahit na severe or critical ang maging classification niya. Ang ibig sabihin po ng mahusay na medical treatment ay nasa isang ospital, sa isang kwarto o ward na dedicated sa COVID patient lamang, may nag-aalagang medical staff na may sapat na kaalaman at kasanayan sa pag-handle ng COVID patients at may suot na angkop na PPE. Ang ospital na ito ay may mga critical care equipment tulad ng mechanical ventilators. Dito pumapasok ang critical care utilization rate na nagsasabi kung meron tayong sapat na kagamitan at medical staff para sa mga critical cases na ganito. Critical care utilization tells us the number of ICU beds and ventilators of hospitals at any given time. Kung mas mataas ang bilang ng ating critical care utilization rate, mas madami ang pasyente na gumagamit ng beds and ventilators. Ibig sabihin, kapag may dumagdag pa, hindi nakakayanin ito ng ating mga ospital. Kung ganito ang ibig sabihin ng critical care utilization, ang kailangan nating gawin ay panatilihin natin na nasa mababang level ang critical care utilization rate. Magagawa po natin ito sa dalawang pamamaraan. Padadamihin natin ang beds and mechanical ventilators or pangalawa, pabababain po natin ang critical care patients na gagamit ng ICU beds and ventilators. So we are making sure that we have plenty of available beds and ventilators at any given time so we can accommodate incoming severe cases. Ayaw naman sana nating mangyari, kaya tayo rin ay nagdo-double time na bumaba ang transmission upang maiwasan natin ito. Kasama po natin ngayong hapon si Dr. Catherine Reyes, ang Associate Dean for Research ng College of Public Health, University of the Philippines, Manila, at isa sa mga kasama natin sa Technical Advisory Group ng mga eksperto ng ating DOH para pag-usapan po natin itong health systems. Magandang hapon po, Dr. Cathy, and welcome back to our Beat COVID-19 Virtual Presser. Right, magandang hapon po sa inyong lahat.
Good afternoon, Dr. Cathy. Tutuloy na tayo sa question and answer natin for today. Ang first question, Dr. Cathy, ano po ba ang kahalagahan ng critical care utilization rate sa ating pakikipaglaban sa COVID-19? Dr. Cathy? Okay, so sa pag-aaral po natin sa kaso ng COVID-19, nasa bawat tao sa population po na nagkakaroon ng COVID-19, around 5% po sa kanila ang nangangailangan ng intensive care. So ito po yung adikit doon sa sinabi natin na critical care. So meaning, itong 5% po nito, no, sobrang malala yung karamdaman nila. So yung itong critical care unit na to, is yung capacity natin to take care of them. So to make sure na hindi sila mamamatay, no, kahit na may COVID sila. So importante po itong indicator na to kasi ito nga ang nagsasabi kung kaya ba natin alagaan itong 5% na ito. Pangalawa po kasi ang ICU care, iba po siya doon sa hindi critical. Ibig sabihin po nito, konting taas mo lang ng dami ng pasyente, no? Pag nagka-crowding ang ICU care, nagsasuffer po yung quality of care. So ayaw po natin na nagkakaroon ng crowding. So kahit meron po tayong allocated beds, ayaw natin na sobrang napupuno yun kasi mahihirapan din po yung mga nag-aalaga sa kanila pag napupuno na po yun. Pangatlo, kailangan din po natin maintindihan na ang critical care bed po kasi hindi po siya madaling i-set up, no? So kumbaga ang expansion, hindi ganun kadali. Ang importante po dito, kailangan may staff na marunong, may mga gamit siya, meron po tayong policy para paano patakbuhin ang critical care unit nang hindi tumataas yung infection rate din in a hospital na nag-aalaga ng mga COVID patients. So, sa nakatuwid, ano po siya, no, very, kumbaga ito nga yung last defense na natin, parang last, ano na natin siya na kailangan natin siguraduhin na hindi natin siya na overwhelm. No? So yun po yung importante na indicator. Ito yung capacity natin na improve natin yung quality of care at the same time yung chance of survival po ng ating mga critical na COVID-19 patient. Yan, no, napakahalaga nung sinabi ni Dr. Cathy, no, discussing kung ano po talaga yung critical care natin at saka kung ito yung ating sinasabi niya na last defense natin because this happens in the hospital at dito natin inaalagaan ang mga pasyenteng may mga critical na kaso. So, Dr. Cathy, as of June 2, ang critical care utilization rate ng ating bansa ay 35% para sa ICU beds at 18% naman para sa mga mechanical ventilators. Ano po ang masasabi niyo po dito sa kasalukuyan nating critical care utilization rate ng ating bansa at paano naman natin ito maikukumpara sa critical care utilization rate na ginagawa sa ibang bansa? Dr. Cathy? Okay, so at the moment po, no, which means na we still have a good buffer. Pero po, kailangan natin din itong interpret with caution kasi ang alam naman natin po, yung COVID, it takes a while for it to incubate and eventually manifest symptoms. So, ibig sabihin po, makikita po natin ang need for the bed maybe in the next week or 2 weeks pa. So, hindi po tayo sobrang maging kampante, no? So, ngayon we are okay. Dr. Cathy? Dr. Cathy? Dr. Cathy? So, babalikan natin si Dr. Cathy. Maya-maya, meron lang ho tayong technical difficulties. Umpisan muna po natin para sa ating case bulletin para sa araw na ito. Makikita po sa inyong mga screen na mula sa lab submissions yesterday, na nakapag-validate po tayo as of 4 p.m. today, meron po tayong 221 fresh cases na nadagdag sa ating talaan, kung saan 68 ay galing sa National Capital Region, ang 102 ay galing sa Region 7 at 51 naman po mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Para naman po sa ating mga late cases, nakapagtala po tayo ng 530 cases na ang mga resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas
ngunit ngayon lamang naging na-validate dahil ngayon lang din nakapagbigay ang ating mga laboratorio sa ating Epidemiology Bureau. Sa 530 late cases na ito, 174 po ay galing sa National Capital Region, 240 ay galing sa Region 7 at 105 ay galing sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa at 11 po ang repatriates. Ang mataas na late cases na galing sa Region 7 ay dahil kahapon lang po nakapag-submit ng accomplishment reports ang isa sa mga laboratorio natin mula pa noong May 20. Kaya po ang total confirmed po natin as of 4 p.m. today ay June 3 ay 19,748. Sa total confirmed po natin, meron po tayong dagdag na 90 na nakarecover na, kaya't ang total recoveries natin ay 4,153. Sa deaths naman, meron pong nadagdag na 8, kaya sa kasalukuyan ay nasa 974 ang total deaths na ating naitala. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan ng mga naulila. Ang ibang mga updates ay makikita po natin sa ating Beat COVID-19 Situation Report or CTREP na inilalabas namin araw-araw sa ating official DOH Facebook page and Viber community. Pabalikan po natin uli si Dr. Cathy. Dr. Cathy? Yes, Lisa. Sorry po, sorry for some technical difficulties. Can we just go back to our second question? Uulitin ko po, Dr. Cathy. Nung June 2 po, ang critical care utilization rate ng ating bansa ay 35% para sa ICU beds at 18% naman para sa mga mechanical ventilators. Ano po ba ang masasabi natin sa kasalukuyang CCUR ng ating bansa at how do we compare this with other countries? Dr. Cathy? Okay, so yung ating pong rates at the moment is okay po, so we have a good buffer. Kaya lang kailangan po natin ito tingnan with caution kasi we will only see the need for probably more bed dahil nag-relax na tayo ng restriction. We will only see it in the next 2 weeks. So kailangan hindi po ito reason na magiging kampante po tayo. Ang sa ibang bansa po, nung mga kasagsagan ng pandemic like in Italy, dumating sila sa point na they need to issue a policy kung paano po nila i-rationalize yung care in the ICU, sino yung ipaprioritize sa bed, sino yung bibigyan ng ventilator, etc. So, mapakalirap po nun para sa mga healthcare workers at ayaw po natin darating tayo sa ganung punto. Pangalawa po, sa Brazil, nagkaroon po sila ng mga araw kung saan mas marami po actually ang namamatay kaysa po napapauwi or nadadala sa step-down care or isa pong dumagaling. So again po, ayaw po natin dumating tayo sa ganoon. So maganda po kung panatilihin natin na maganda po yung ating buffer and hindi po tayo mag-relax ng ating guard, so to speak. So yan, napaka-importante again yung sinabi ni Dr. Cathy. Dahil dito, sinasabi niya na ayaw nating dumating yung sa punto na tayo ay mauubusan itong critical care services na meron tayo ngayon. Kaya sabi niya, magandang indikasyon pa rin po na may buffer pa rin tayo dahil kakaunti pa lang ang nagagamit sa mga serbisyong ito dito sa ating bansa. So, Dr. Cathy, critical care facilities in urban centers like Metro Manila and Iloilo are very well developed. But it's also important to give critical care access to those in the provinces. Ito'y isang malaking hamon dahil sa mga infrastructure issues. Paano po kaya natin sila matutulungan? Dr. Cathy? Okay, so I can suggest 3 points po. No? So una, kailangan po natin silang tulungan in terms of forecasting. Kasi iba-iba naman po yung stages ng pandemic within Philippines. May iba po na medyo mas malaki yung risk nila kumpara sa iba. So tulungan po natin sila na makuha ang information, will they need a lot of beds or not. So isa po yun, tulungan natin sila about their data and tulungan their data. Pangalawa, lalo na po kasi na-mention natin kanina, hindi po madaling mag-set up ng capacity for critical care. Very important po na makapag-usap na po sila about referral system. So kung kailangan po ng mga cases, mga patients nila ng critical care, saan po sila mag-refer para hindi na po ito magiging sagabal po sa pag-aalaga ng ating pasyente. At pangatlo, I think ito po actually isa sa pinaka-importante.
taasan po natin yung kanilang capacity to contain to contain the epidemic and also to prevent transmission. Again po, prevention. Ito po yung pinaka-kailangan na tutukan natin ng pansin pagdating po sa mga lugar po na medyo magsastruggle po sila pag tumaas po yung number of critical cases. Okay, dalawang importanteng terms ang sinabi sa atin ni Dr. Cathy. No? One is referral system and the other is containment. So for those areas na medyo malalayo ho, wala pa tayong infrastruktura para magkaroon ng ganitong klasing mga pasilidad para sa critical care, important would be the referral system. Alam nila kung saan nila ipapadala ang kanilang mga pasyenteng may critical care na pangangailangan. At pangalawa is containment. Huwag na nating paratingin pa na magkakaroon sila ng critical care patients, so they have to contain and prevent the transmission of disease in their area. So number 4, Dr. Cathy, ano po sa tingin nyo ang magiging kalagayan ng critical care sa ating bansa sa mga darating na buwan? Depende po ito sa mga factors na ginagawa natin ngayon. So una po, gaano po tayo ka-effective sa pag-comply sa mga kailangan natin gawin to prevent having COVID-19. So, ano po yan? May part po dyan tayo bilang mamamayan at saka po yung ating community para makapag-comply tayo doon sa physical distancing, pagsuot ng mask, paghugas ng kamay. Pangalawa po, very important, yung ating pong capacity again to identify the cases, to isolate them. At actually kasama po dyan, naalala ko lang kasi nagbubukas na po tayo ngayon ng workplaces. Pag within the workplace po, may environment tayo kung saan mapadali po yung pag-self-report natin ng symptoms, na kunyari may nararamdaman ka na at medyo nagdududa ka na, mag-self-isolate ka na agad at hindi mahirap gawin yon dahil may mga magandang condition in place within the workplace. Malaking tulong din po ito na mag-maintain natin yung ating buffer. And then, yung isa pa po natin kailangan makita is that, again, vigilance on the number of cases. Kasi baka it will come to a point na kailangan natin talaga mag-expand para depende sa behavior po ng COVID-19 pandemic po within the Philippines. Ayan, so ang pinaka-importante talaga, Dr. Cathy, yung early detection, katulad nung sinasabi mo, para hindi na tayo dadating dun sa late stages ng sakit na ito. So, Dr. Cathy, bago tayo magkaroon ng end dito sa ating pakikipagpanayam sa iyo, hihingi kami uli ng mensahe para sa ating mga kababayan. Alam ko po, siguro minsan marami na sa atin ang medyo napapagod na, pero hindi po tayo dapat nagpapatalo. Tulong-tulong po tayo na manalo tayo dito sa laban ng COVID-19. So unang-una po, kailangan alamin natin kung ano yung dapat nating gawin at turuan din po natin yung ating mga kamag-anak, mga kasama sa trabaho. Let's remind each other kasi minsan nga po dahil siguro napapagod tayo, nakakalimutan natin. So una po yun. Pangalawa po, makipagtulungan po tayo sa ating mga authority. Very important po ang containment. So, kunyari, may nararamdaman ka na, baka pwedeng mag-self-isolate na agad at mag-report ka na agad. Pag nagkataon naman na kailangan mag-respond tayo sa contact tracing, ito po yung ginagawa kung sakaling maybe may nakasama tayo na nagkaroon ng simptomas o naging positive, mag-cooperate po tayo para po mapabilis po yung pag-contain at huwag na po kumalat yung sakit. At pangatlo po, kailangan po talaga natin na maging vigilant, magtulungan po tayo kasi kakayanin po natin ito kung lahat-lahat po tayo mag-cooperate na siguraduhin na malalampasan po natin itong COVID-19. Thank you very much, Dr. Cathy. As usual, lagi naming katulong si Dr. Cathy dito sa Department of Health. Maraming salamat sa pagpapaunlak sa aming panayam. Sa ibang topic naman po tayo, alam po ba ninyo na dineclare ng United Nations na World Bicycle Day ngayong araw? Ito'y good news para sa karamihan sa ating mga nagbibisikleta. Bukod sa hindi matatawarang health benefits ng pagbibisikleta, marami sa ating ang nakatuklas nitong nasa quarantine tayo ang halaga nito para sa ating mobility. Dahil wala pang public transport sa mga panahon ngayon, ang bisikleta ang pinaka-available na mode of transport para sa karamihan sa atin.
Mamaya po, marami tayong malalaman pa tungkol sa kahalagahan ng bisikleta. Mabuti na lamang at madami na din ang gumagamit ng bisikleta sa pagpasok sa kani-kanilang opisina. Ngunit marami rin po ang nagsasabi na tumataas naman bigla ang presyo ng mga bisikleta na siyang nagiging pangunahing mode of transportation ng masang Pilipino. Huwag naman po sana. Ang panawagan po namin kaisa ang buong sambayanan ay sana gawing ligtas ang daan para sa mga gumagamit ng bisikleta at sana wag din naman masyadong itaas ang presyo ng bisikleta. Huwag po nating samantalahin ang pagkakataong ito. Huwag po tayo maging pahirap sa ating mga kapwa Pilipino. Ngayong World Bicycle Day, natataon na dapat gumamit na sa karamihan sa atin ng bisikleta sa pagpasok sa trabaho o sa pagbili ng mga kinakailangan nila sa bahay, sapagkat malaking benepisyo po ang naidudulot ng pagbibisikleta. Kung dati ay weekend lang natin ito ginagawa, ngayon mas maganda na pong gawin natin ito araw-araw. Tipid po ito sa gasolina, walang polusyon, lalakas pa ang ating resistensya laban sa anumang sakit o impeksyon. Ang pagbibisikleta ay murang paraan upang matapos natin ang ating pang-araw-araw na gawain. Hindi lamang alternatibong paraan ng transportasyon ang bisikleta, ang palagiang pagbibisikleta ay exercise din na makakatulong upang tumaas ang ating immune system na lalo tayong inihahanda sa paglaban ng COVID-19 virus. Ngayong araw po na ito, makakapanayam po natin si Ms. Kisha Mayuga, ang founder ng Life Cycles Philippines, at si Dr. Tony Dance ng Philippine General Hospital. Ang dalawa ang panauhin po natin ngayong araw ay kasalukuyang nag-uugnayan upang makapagpatayo po ng hospital bike loops sa iba't ibang lugar sa ating komunidad. Kasama rin po natin ngayong araw si Department of Transportation Assistant Secretary Mark Richmond de Leon upang magbigay po sa atin ng ilang paalala ukol sa tamang paggamit ng ating mga dedicated bike lanes. Dito po sa ating tatlong panauhin ngayong araw na ito, mag-uumpisa po tayo kay Dr. Dance, kasunod po ni Ms. Kisha, and then the last would be our Assistant Secretary from the Department of Transportation para po magbigay sila ng kanilang mga mensahe ukol dito sa ating topic ngayon. Let's start with Dr. Dance. Dr. Dance, good afternoon po. Good afternoon, Rosette, and good afternoon sa lahat ng nakikinig. Maraming salamat sa DOH for giving us a chance to talk about bicycle loops for healthcare workers. Pwede ko bang i-share ang konting slides, Rosette? Yes, sir. Go ahead. Go ahead. Discuss it. Yes, sir. Yes. So, ito po, like you mentioned, is the World Bicycle Day. At ako nagsasalita ngayon on behalf of the Move as One coalition. Ang movement namin is to form hospital bike access loops para protektahan po yung mga healthcare workers na silang nag-aalaga sa akin. Simulan ko sa isang picture. Nakikita nyo ba yung picture sa slide? Nakikita po natin, Doc. Yan po yung flagpole ng PGH, ng Philippine General Hospital. Ginawa na ho siyang parking area ng mga bikes at nakikita nyo, araw-araw, daan-daang bisikleta ho ang nakaparada dyan. Dahil yan na talaga ang ginagamit na transport ng maraming healthcare workers, hindi lang sa PGH, kundi sa iba-ibang hospital. Ngayon, bakit ba biglang nagdagsaan ang mga bisikleta at lumaki ang pangangailangan? No? Nung una, nabanggit nyo na, nabanggit mo na, Rosette, na maraming sakit na traceable na maaring maiwasan dahil sa active transport, through pedestrian and bicycle lanes. Ang kadalasang iniisip natin yung mga non-communicable disease or mga sakit na hindi nakakahawa tulad ng cancer at cardiovascular disease. At nakakatulong ang biking para maiwasan to dahil yung physical inactivity, yung kulang sa kilos at exercise, yan ang main cause ng hypertension, diabetes at obesity na sila rin ang cause ng cancer at cardiovascular disease. Bukod dyan, syempre yung pollution pag gumagamit tayo ng motorized vehicles. Yan ang matagal na nating panawagan, non-communicable disease. Pero nakikita natin ngayon
sa current pandemic na kailangan din ito for communicable disease prevention. Itong mga influenza-like illness katulad na ng COVID-19, no? At other respiratory infections. Dahil sa pagbibisikleta, hindi kayo magsisiksikan sa bus or sa train or sa jeepney. Pwede kayong mag-bike, mag-transport at a distance. At malaking issue sa mga healthcare workers. Kasi alam mo naman, pag nag-duty ang healthcare workers, nagka-quarantine sila pag-uwi kasi exposed, lalo na kung exposed sa mga patient na may COVID-19. No? So, yung bike transport allows physical isolation during transport to work or commuting to work. Itong poster sa kaliwa na to, poster ito from the 1918 flu pandemic. Sumikat din ang bicycles nung pandemic na yon dahil yun ang naging main mode of transportation. So malaki ang role niya noon at matutunan natin ngayon na malaki din ang role niya ngayon. Bukod dyan, meron pa para lang makompleto yung triple burden natin, di ba? Madalas nating itinuturing na third burden, yung mga disease coming from rapid urbanization kasama na yung injuries, no? At napakarami ng studies showing that when you improve pedestrian and bicycle traffic, you reduce injuries. So yung tatlong yan, yan ang top 10 natin, nandyan na lahat eh. Ang injuries pumasok na sa top 10 nitong mga nakaraang taon, top 10 diseases causing death. So kompleto na, they can, most of them can be addressed by bikeable lanes and walkable lanes for cyclists and pedestrians. Ang isang magandang bill na ginagawa ngayon ay yung bill ni Senator Pia Cayetano, which is urgent. Sa tingin namin, urgent talaga yung pangangailangan dahil yung ating health workers, Rosette, nakasalalay na ang buhay nila pagdating sa trabaho, nakasalalay pa rin, nakasalalay pa rin papunta sa trabaho. So we think it's urgent, lalo na nitong mga nakaraang araw na nag-lift na ang ating tight ECQ rules. So ito yung example ng loop na pinumungkahi namin. Ito yung Taft Avenue, ito Quirino Avenue, ito Rojas Boulevard, ito UN Avenue. Sakop niya ng 4 na hospital, PGH, Hospital ng Maynila, Manila Doctors at Medical Center Manila. No, dahil sa loop na yan, kung merong protected bike lanes dyan with barriers, malayo pa, makakahanap na ng safety yung ating mga healthcare workers. No? Imbis na safe sila pagpasok sa hospital, safe sila parating pa lang sa hospital. So marami kaming nakitang mga loops na ganyan around Quezon City. Ito yung Biluna, NKTI, Heart Center, East Avenue Lung Center Loop sa Quezon City. Ito yung Veterans Memorial Medical Center Loop. Ito loop sa Erod, yung St. Luke's, National Children's, at saka E. De Los Santos, Capitol, and Delgado. Ito naman, Cubao Loop of Hospitals. And if you find many loops, you can link them together. Ito kasi yung karanasan sa ibang bansa, hindi bigla-bigla ang bike lanes metro-wide. You build in loops and links until you can come up with a bikeable network. So, the stars seem to be aligning. May mungkahi nga sa Congress, may plano ang Department of Transportation, may joint administrative order coming from DOH, DILG, and Transportation. Ang mayors ng maraming LGUs katulad ng Manila, Quezon City, and San Juan, nagsasama-sama at nagbumungkahi at nagsisariling pusa para gumawa ng safe bicycle lanes. So sana suportahan ito ng public, sana suportahan ng MMDA at ng national government. Kailangan alagaan natin yung mga taong nag-aalaga sa atin, lalo na yung mga healthcare workers. Ngayon, kung paano yan gagawin, na yan, lampas na sa kaalaman ko. So, ipapasa ko kay Keisha Mayuga, who knows the details on how this might be implemented. Thank you po.
Thank you very much, Dr. Dance, from the Philippine General Hospital. Maraming salamat po for giving us the overall concept of this loop and link and the health benefits, of course, of cycling. At makakaasa po kayo na yung suporta po ng kagawaran at atin pong i-encourage pang ibang partners para masuportahan itong proyektong ito, which, kitang-kita naman po ang magiging benepisyo para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na for our healthcare workers. Thank you very much, Dr. Dance. And now we have Ms. Kisha Mayuga to discuss about the implementation details naman po nung pinag-usapan natin kanina with Dr. Tony Dance. Ms. Kisha? Hello, good afternoon po, Dr. Seth, and sa DOH sa pag-imbita dito bilang Bike World Day. Wala akong picture na mapapakita from earlier, no? Pero following nga yung implementation, alam ko maraming healthcare workers ngayon ang nagbabike dahil sa Life Cycles PH na tinayo ko nung simula ng ECQ, nakapagbigay kami ng more than 1,000 bicycles to frontliners at karamihan po doon ay healthcare workers. So para po talaga sa healthcare workers and other users, ang mga bicycle loops na to, siguro na daanan na din ni Doc Dance. Bakit healthcare workers? Dahil sila ang pinakamalaking at risk, hindi lang po sa COVID, pero sila din ang nagbabike at wala po silang laban against mga kotse and motor po. So, kailangan po talaga ng protected lanes for these healthcare workers. So, implementation po, kailangan po ng dedicated and protected bike lanes na tulad ng pinag-usapan ni Doc Tony. Kailangan physically separated po siya and kailangan ng signages and kailangan din po ng manpower para po sa implementation dahil hindi pa naman po sanay yung mga tao sa bike lanes at maganda rin na ma-measure po kung ilan ang gumagamit ng mga bike lanes ito. So, ito po yung itsura ng intersection. So, kung makikita nyo po, nasa isang side street dito, ito yung proposed namin for Taft Avenue. And naglagay din po kami ng provision dito for intersection. So, meron din crossing dito. At kung mapapansin nyo po, meron din bike box dito before yung pedestrian crossing. So, yung mga bikes turning left or mag-U-turn, pwede sila mag-safety cross dito pag naka-red ang stoplight. So, isa lang to sa mga proposals. Pero syempre, iba-iba ang adjustments depending on the road type. So, ito po itsura niya. If along Taft Avenue on the PGH side, kung makikita nyo, may physical separators din po dito at mas maganda rin po kung painted siya para indicating na rin po sa mga lahat ng road users na bike lane po siya at hindi po dapat pasukan ng mga motor or mga kotse. At pwede dito ang mga bikes, ang mga scooters and other active transport modes. So, kailangan po ng lane protection para dito. So, sa mga pop-ups na ganito, maganda na ma-implement gamit ang safety cones, ang reflective bollards, and ang plastic safety road barrier. So, nandiyan na po din ang estimates namin for 1 meter apart. Pero syempre ngayon, sa ibang implementation sites namin, like in San Juan, sa ngayon, nagpo-procure pa ng mga cones and barriers. So, yung spacing niya baka medyo mas malaki sa ngayon. Pero mas maganda po na ang implementation niya ay using these first para makita din at makapag-adjust ang mga LGUs and other areas na gusto maglagay ng pop-up lanes. So, pag more permanent na, pwede maglagay ng mga concrete barriers, mga steel pole with concrete base, or retractable bollard. So, syempre, naghahanap din po kami ng other ways habang naghihintay. So, may mga ibang designs din na pwedeng gamitin na using recyclable or much cheaper materials. So, ang susunod na kailangan po dito ay mga signages dahil, ayun, parang ma-familiarize din ng mga road users na ito po ay bike lane.
at hindi po dapat pasukan ng mga motor. Ang last po na component na kailangan po dito sa mga pop-up bike lanes or sa mga hospital loops ay kailangan ng monitoring for the bike counts and monitoring din for enforcement. Kasi yun nga, hindi pa po familiar ang public tungkol sa mga bike lanes na to, especially sa mga first days of implementation. Nakita ko po yun kanina sa San Juan City nung binuksan nila yung hospital loop nila, and kailangan po talaga ng enforcement initially para din masanay ang publiko na irespetuhin talaga ang bike lanes na to. So, ayun lamang. Pinakita na ata ni Doc Dance din to, yung City of Manila Hospital Loop. Meron din sa Quezon City Hospital Loop na pinakita ni Doc Dance. And ito po yung sa San Juan City na nag-link din ng dalawang hospitals at binuksan nila kanina. So, sana po sa mga ibang LGUs na simulan po din ang mga hospital loops na to. At sana po gawin siya kasi emergency, considered as emergency din siya for our frontliners dahil kailangan natin silang protektahan. So, yun lamang po, and thank you. Thank you very much, Ms. Kisha. Napaka-importante nung diniscuss mo, no? At dito makikita natin yung kung paano natin pangangalagaan at magbibigay tayo ng safety guidelines para dun sa mga healthcare workers natin na gagamit ng mga bisikleta. Pero of course, gusto nating linawin, hindi lang naman para sa healthcare workers natin ang mga bisikleta, ang paggamit ng bisikleta. Kaya nandito po ngayon ang ating Department of Transportation Assistant Secretary Mark Richmond de Leon, and of course our friend Assistant Secretary Gades Libiran para naman magbigay ng mensahe galing po sa Department of Transportation, maipahatid sa inyo ang safety guidelines at kung sino naman ang pwede namang magbisikleta araw-araw papunta sa kanilang mga pupuntahan. ASEC Mark first, and then we will have ASEC Gades Libiran. ASEC Mark? Yes, good afternoon po. Sa ngalan po ng Department of Transportation, let me just remind everyone, yung ating safety guidelines kapag tayo gagamit ng bisikleta papunta sa ating trabaho. Alam po natin na very limited ang ating public transportation during this GCQ period. So let me just remind everyone, unang-una, find the right size of the bicycle. Dapat sakto yung bisikleta sa iyong laki. Kung kayo malaking tao, appropriate na size ng bisikleta ang kailangan mong gamitin. Okay? Number 2 is importante na meron kang suot-suot na helmet. Hindi pwedeng hindi ka magsuot ng helmet. Ituturing po natin to na isa sa pinaka-essential na safety device na kailangan suot-suot ng ating mga bicycle riders. Another is dapat yung maggagamit ng bisikleta may karampatang skill level bago niya umpisahan na gumamit ng bisikleta sa ating mga kalsadahan. Number 1, kailangan po niyang alam yung mga basic traffic rules. Hindi pwede po na mag-counterflow sa kalsada. Alam din po dapat niya yung mga hand signals kapag siya'y kakaliwa o kakanan, siya'y mag-turn or mag-slow down. Kailangan pong alam ng mga riders yan yung mga basic rules sa kalsada. Kasi importante po yan dahil kailangan po natin malaman na syempre kasabay din po natin yung ibang sasakyan sa kalsada. So let's mind our own safety when we use the bikes. Another is kailangan may dala-dala po tayong mga water bottles. Mahirap po mag-bike here in the Philippines dahil napaka-init po, very humid ang ating weather. So dapat well-hydrated yung ating mga bicycle riders. And also, we should also wear yung mga light colored clothes. Iwasan po natin na maitim yung ating suot na damit kasi mahihirapan yung ibang motorista na makikita tayo. As much as possible, if you can wear yung mga reflectorized vests para po kitang-kita kayo dyan sa kalsada. And also, if you can also install yung mga blinkers and safety LED lights na pwedeng maikabit sa ating mga bike para kitang-kita rin po tayo, lalo-lalo na sa dilim ng mga other users ng ating mga kalsada. Another requirement po, reminder is iwasan po natin na magsuot ng headphone, lalo-lalo kapag tayo yung nagbabike. Kasi po, hindi po natin maririnig kung tayo binubusinahan na ng mga sasakyan sa ating likod.
So it's important na wag po tayong magsuot ng headphone habang nagpa-bike, and lalong-lalo rin po, hindi po tayo pwede mag-cellphone habang nagpa-bike. So parang yung ating mga motorista, parang yung requirement regarding anti-distracted driving, dapat i-implement din sa ating mga bike riders. So iwasan po natin na gumamit ng cellphone habang nagpa-bike. Our full attention should be on the road, and hayaan din pong ang Department of Transportation ay itaguyod namin din ang aming mga proyekto regarding the establishments of 4 bike lanes, protected bike lanes here in Metro Manila and the rest of the country. Hayaan po namin na protektahan ating mga bicycle riders and also ating mga frontliners. And gaya nga po ng nasabi ng aming mahal na sekretary, talagang ang Department of Transportation, tinitingnan po natin yung mga kalagayan ng ating mga health workers. Kaya nga po, tuloy-tuloy ang aming servisyo para sa mga free health rides for the health workers. Dinutuloy po namin yan, at sa katunayan nga po yan, 20 rounds po ang run pinapatakbo ng ating Department of Transportation, and almost 1 million na po na health workers ang nasiservisyoan yan, free health worker rides po na yan. So yan lang po ang ating safety reminders for bicycle riders in this World Bicycle Day. Thank you very much, ASEC Mark. And now we will have Assistant Secretary Gades Libiran for the last message. Assistant Secretary Gades. Ay, salamat po, Yusek Rosette, at sa mga milyon-milyon pong nanonood sa programa natin ngayon. Ang gusto ko lamang pong sabihin na ang inyo pong Department of Transportation, sa ilalim po ng pamumuno ng ating Secretary Tugade, ay fully committed po to promote non-motorized transport, such as the use of bicycles as an alternative mode of transportation. In fact, even before COVID, talagang pinupush na po niya Secretary Tugade yung paggamit ng mga bicycles, kasi po naniniwala kami na ito po ay magiging useful, hindi lamang sa pag-maintain ng physical distancing, but at the same time, this will deliver substantial environmental and health benefits and achieving efficient use of road space. So yung DOTR po, very committed kami to support initiatives to develop more facilities to make biking much safer. Gusto namin i-encourage yung biking, i-require din yung use of bike racks, lockers, among others. In fact, meron pong nire-review ngayon na joint administrative order ng DOTR, ang DILG, DOH at DPWH, para po ma-identify yung mga guidelines on the use and promotion of active transport during and after the COVID-19 pandemic. So makakaasa po kayo na full support po at committed po ang DOTR sa pag-push ng paggamit ng bicycles at pag-establish po ng bike lanes sa iba't iba pong parte ng Metro Manila at sa iba pong parte ng ating bansa. Salamat. Maraming salamat po, ASEC Mark and ASEC Gades, para po sa mga mensahe. And of course, to Dr. Tony Dance and Ms. Kisha Mayuga, para po sa pagbibigay kaalaman sa ating mga televiewers and those listening to us, ukol po dito sa ating World Bicycle Day. Marahil po ay marami ngayon ang nahihirapan kung paano sila papasok sa kanilang mga trabaho at kung paano po sila makakauwi ngayong hindi pa pinapayagan ang mga public transport katulad ng mga jeep at bus. Nauunawaan din po namin na kahit meron tayong bisikleta at nakakarating tayo sa ating paroroonan, hindi po madali ang magmaniobra ng bisikleta sa mga kalye dito sa Metro Manila. Dahil sa pandemyang ito, nabubuksan ang ating kaisipan at nare-realize natin na kailangan natin talagang magbago kung paano natin ginagawa ang mga bagay-bagay sa paraan na matitiyak nating makakatulong sa atin. Isa po sa mga nakikita nating pagbabago na ito ay ang paghihikayat sa ating mga mamamayan na tignan ang cycling as an alternative mode of transportation. Sa lahat po ng motorista, kasama na po ang mga pedestrians, humihingi po kami ng dagdag na pasensya at tayo pong lahat ay magkaisa laban sa pandemyang ito. Ang COVID-19 ay ang kalaban natin sa ngayon at kailangan po nating pagtuunan ng pansin kung paano natin mapapanatiling ligtas ang lahat sa COVID-19. Bago po tayo matapos, sasagutin lang natin ang ilan sa mga tanong mula sa ating mga kasama sa media.
Tanong po ni Christine Sabilio ng ABS-CBN Online at Aiko Miguel ng UNTV ang tungkol sa Bayanihan We Heal as One Act on the 1 million compensation for healthcare workers who died due to coronavirus and 100,000 pesos for those who got severely ill. We bear witness to the efforts and sacrifices of our healthcare workers every day. That is why the DOH is committed to effectively implement Section 4F of the Bayanihan to Heal as One Act. This will be done through a joint administrative order by the DOH, DBM, and DOLE that is being finalized this week. It has undergone stringent review and has retroactive application from February 1, 2020. In preparation for its immediate implementation, our Public Assistance Unit has been calling the heirs of 32 healthcare workers for the submission of necessary documents to claim the benefits. We are also gathering information to identify those who were classified as severe patients so they can be informed also of this benefit. Galing po kay Sheila Crisostomo ng Philippine Star, the DOH came up with the Building Resilience and Preventing Burnout in Times of COVID-19, an online self-compassion training for healthcare communities via Zoom. What are the reasons for this? What is the strength of manpower in healthcare facilities now? Hindi po biro ang hinaharap ng ating mga bayaning frontliners. Healthcare workers also need to undergo regular training programs to help them manage stress because as frontline workers, they face a lot of pressures every day. That is why the DOH collaborated with Metro Psych, a private partner that provides online training to building resilience and self-compassion training for healthcare workers for 6 sessions. We hope to capacitate and validate our frontliners, allowing them to take care of themselves as they take care of the rest of the population. At ang panghuli po, galing po kay Caroline Bongkin ng CNN Philippines, the Philippine Coast Guard will reportedly stop testing returning OFWs at NAIA due to the lack of test kits. May we know when the DOH will be able to provide test kits for NAIA-based testing? Nais po naming linawin, hindi po naubusan ang Philippine Coast Guard ng mga test kits. Bagkos, nagkaroon po tayo ng shortage o kakulangan dun po sa mga pang-swab ng ating mga nagbabalik bayan na OFWs. Nakatanggap na po ang ating Philippine Coast Guard ng karagdagang specimen collection kits at patuloy pa rin po ang kanilang pagkuha ng swab sa ating mga OFWs. Ang mga specimen naman po ay pinapadala natin sa ating mga lisensyadong laboratorio upang maproseso po gamit ang RT-PCR. Heto na lamang po ang masasagot natin ngayon. We will answer the rest of your questions through our Viber group. Ang World War C ay hindi pa po tapos, kaya't manatili po tayong alerto at mapagmatsyag hanggang magkakaroon ng bakuna o gamot laban sa COVID-19. Hindi po tayo maaring mag-relax sa pagsagawa ng mga paalalang pangkalusugan natin. Hanggat maaari, lagi po tayo magsusuot ng mask tuwing lalabas po tayo ng bahay. Pag nagsuot po tayo ng mask, hindi po pwedeng nakalagay lang ang mask dito sa baba natin o di kaya bibig lang po ang nakatakip. At pag nakasalubong tayo ng ating kapitbahay, tinatanggal ang mask para makipagkwentuhan. Gamitin po natin ng maayos ang ating mga mask, takpan, maigi, pareho ang ilong at bibig. Lagi po tayo mag-uugas ng kamay, panatilihin po ang physical distancing sa mga katabi at isanitize ng madalas ang lugar ng trabaho, lalo na po kung marami ang nagtratransaksyon dito. Mga simpleng bagay lang po ito at pakiramdam ko po ay naririndi na kayong marinig ito, ngunit malaki po ang epekto nito kung ang lahat po sa atin ay mag-aambag dito. Mas may laya na tayong kumilos ngayon dahil nasa GCQ na po tayo kaysa nung nasa ECQ. Ngunit hindi po nangangahulugang maaari na nating gawin ang kahit na anong gusto natin. Nandito pa rin po ang virus sa paligid natin at ang banta na mahawahan tayo ay malaki pa rin. Kaya't hinihiling po namin, please be mindful of going out unnecessarily.
Sana po ay maunawaan ng mga kababayan natin na mahalagang maisagawa natin sa pang-araw-araw na buhay ang mga health protocols na lagi naming ipinapaalala sa inyo. Ang mga paalalang ito ay hindi lamang po para sa ating sarili, ngunit para rin po sa ating mga mahal sa buhay. Para po sa iba pang health tips, puntahan lang po ang Healthy Pilipinas website at Healthy Pilipinas Facebook page. Makakatiyak po kayo na ang mga tips at advisory sa website at Facebook page ay tama at kapaki-pakinabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Tandaan, together we can beat COVID-19. Natin yung